nangayayat ako nung time na yun sa sobrang hirap. Playground na talaga namin yung magkakasama kami dun sa isang sasakyan. Masaya kami nung time na yun. And hindi po namin kasi napipil nung time na yun na sikat kami. Ang napipil namin, ay nagtatrabaho kami para makuha namin to, para makabili kami ng ganito, ng ganyan. Yun yung sa amin. Una namang napansin ng manager namin, si Jolan, nung sumali siya sa TV Day. Sumali na po ko ng TV Day, ng beauty contest sa Itbulaga. Ipinababatid sa iyo ng aking haraganay at sa kung sino mang bathalang tumutulong sa iyo. Nabawiin ang sumpa kay Nila at kay Mula. At ibigay sa amin ang agarang lunas para sa kanila. Dahil kung hindi, Hagord, maghahanda ang buong Lireo, pati na rin ang mga sangre at mga pinuno nito, at ang rama ng sapiro at ang kanyang natitirang pukbo upang labanan ka sa kahit anumang digmaang nais. Hindi pa, nag-aalaga pa ako ng bata. Hindi ka namin tinatakot, Hagrid. Isinusumpa ko na matitikman mo ang buong lupit ng kapangyarihan ng tatlong brilyanteng hawak namin magkakapatid at ang lahat ng sandatang makapangyarihan sa Lireo. Uubusin namin ng iyong bukbo, Hagrid. Pati ang iyong pinunukawan at Mashna. At ikaw naman, Hagrid. Nagawa ka na naming maikulong at madakip dati. Kaya buong aking tiwala na magagawa ulit namin yun ngayon. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ka na namin pagbibigyan pa. Bagkus kamatayan na walang katulad ang kapalit nito. Ibinababa